Security Bank to Diskartech Fund Transfer. How to send money from Security Bank to Diskartech online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon nandito ako sa Diskartech account ko and meron ako ditong balance na 1347. So later on dapat madagdagan to kasi magta-transfer tayo ng pera from Security Bank to Diskartech. And i-check na rin natin kung mabilis lang ba yung pag-transfer ng pera from Security Bank to Diskartech or magkakaroon ba ng issue sa pagpapadala ng pera from Security Bank to Diskartech nga. So ngayon open ko na yung Security Bank account ko and then mag-login lang ako dito gamit yung user ID and password ko. And login na tayo. So dito, para makapag-transfer, i-tap natin itong 3 lines sa bandang taas and then tap transfers. And then dito sa bandang taas, piliin natin yung other banks. And then yung from, tap ko to. Dito manggagaling yung perang padala which is yung account ko sa Security Bank. And then yung to naman, ilagay natin dito yung bankong paglilipatan ng pera. So tap natin yung bank. And then hanapin natin yung Diskartech. So dito walang Diskartech na nakalagay. Pag ganun, hanapin natin RCBC. So ito siya, RCBC. And then lagay natin dito yung account name, kung sino yung owner ng RCBC account na yon, yung account number, kung ano yung account number sa RCBC, and lagay na rin natin yung amount. And nakompleto ko na siya, nalagay ko na yung account name, account number, and also yung amount na gusto kong ipadala. And dito nga pala, yung transfer fee is 0 pesos. Ibig sabihin, libre pa yung pag-transfer ng pera from Security Bank to Diskartech or to other bank like RCBC, BDO, BPI. Pero by the time na pinapanood nyo itong video na to, i-double check nyo kung libre pa rin. Possible kasi may charge na and most likely nakalagay dito kung magkano yung transfer fee. So proceed na tayo and tap natin itong terms and conditions. I mean, i-on ko siya. And also, itong transfer na to will be done via InstaPay. Ibig sabihin, mabilis lang yung pag-transfer pag via InstaPay. Real time siya. So mag-reflect agad yung perang padala natin from this Security Bank to Diskartech. And yung maximum na pwede mong i-transfer per transaction daw is 50,000 pesos. So proceed na tayo, tap natin yung submit. And hintayin ko lang yung code na isi-send sa phone. And tama naman tong lahat ng info na to, na double check na natin. So tap ko yung confirm. So loading na siya. So sana hindi magkaroon ng error message sa pag-transfer. And ito na, so nagkaroon tayo ng confirmation and naka-receive na rin ako ng text about this transaction na successful daw yung pag-transfer. Meron ditong reference number yung IP-2020 and so on. Sa inyo, mahalaga na i-take nyo yung screenshot ng transaction just in case kasi na magkaroon ng issue. Although hindi ko siya na-experience before. Pero halimbawa lang nabawasan yung pera ng Security Bank pero hindi nag-reflect yung pera doon sa kabilang account, pwede kayong mag-report sa Security Bank para ma-check nila yung issue and provide this screenshot ng transaction kasama yung reference number as proof na ginawa nyo talaga yung fund transfer online. So ngayon punta na tayo sa Diskartech. And ayun na, so kanina 1347, nadagdagan na to ng 1447. I mean, nadagdagan na yung balance ko, naging 1447 na siya. Dito sa recent activity sa bandang baba, merong 100 pesos na nadagdag. So, ang maganda is nag-reflect agad yung perang padala natin from Security Bank to Diskartech online. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!